Umabot sa fourth alarm. 21 truck ng bumbero kinailangan para maapulang apoy. Aumento sa minimum wage sa Central Luzon, posibleng ipatupad sa darating na Hunyo. DOH, walang naitalang pagtaas sa bilang ng COVID-19 cases sa Central Luzon matapos ang eleksyon. Publiko, pinag-iingat pa rin. Central Luzon mananatili sa ilalim ng COVID-19 Alert Level 1. At pinakabatang alkalde sa Pampanga, manunungkulan sa masentol sa edad na 21. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Nagsanib puwersa ang 21 truck ng bumbero para maapula ang sunog sa Angeles City na umabot sa Alert Level 4. Patuloy namang inimbestigahan ng mga otoridad kung anong sanhi ng sunog at kung magkano ang halaga ng pinsala. May detalye ng balitang yan si JM De Jesus. Sumiklab ang apoy sa isang commercial establishment sa barangay Santa Teresita, Ciudad ng Angeles nitong Linggo, May 15. Ayon sa Bureau of Fire Protection, mag-aalas 12:30 ng tanghali nang matanggap nila ang tawag hinggil sa nasabing insidente. Patuloy na iniimbestigahan ang sanhi at halaga ng pinsala ng sunog na nangyari sa isang automotive supply. Karamihan sa kanilang mga produkto, mga gulong at lubricant. Bali na-receive po namin yung call around 12:27 ng tanghali. Yun po. And then after nun, diretso na po yung mga bombero natin para magresponde. Around 12:31, nandun na po sila para magresponde. Then nag-fire out siya mga 7:24 ng gabi na po. So, as of now po, under investigation pa yung ating mga, yung cause ng sunog and then pati yung damages. So sa kasalukuyan po, ini-investigahan ng mga investigator natin. So nasa scene po sila. Itanaas sa fourth alarm ang sunog at umabot sa 21 truck na bumbero ang kinakailangan para maapula ang apoy. Sugutan naman ng isang driver ng nasabing auto supply. Ang mga residente na nakatira sa likod ng gusali na apektuhan din. Pababa po ako, yung asawa ko po kasi kakain, naglinis po kasi siya dun sa dara niya. Tinawag niya po ako na may umuusok po. So, nasa taas po kasi kami lahat ng kumakain po kami. Yung time na po na yun, maano na po talaga yung usok. So bumaba po ako, tinawag ko po yung mga tao sa taas namin. Ginising ko po yung mga natutulog na ano. Ngayon po, nagsipagganuan po kami, nataranta po kami na hindi po namin alam yung gagawin namin. Yung mga pader po namin nag-crack po, tapos yung mga yero po, ganyan, mga sira po. Tapos yung sa CR po namin, nag-crack din po yung sa CR. Tapos yung mga blower po, mga basa-basa rin po. Tsaka yung plywood po dito na tinutulugan namin, hindi na po namin matutulugan niya. Nagpaabot naman na ng tulong sa mga nasunugan ng pamahalaang panglungsod ng Angeles. 10,000 para sa nasunog na commercial establishment at food pack sa 10 pamilya na nakatira sa likod ng nasunog na gusali. Batay sa tala ng BFP Angeles, 3 commercial establishments na sa syudad ang nasunog ngayong taon. Isa sa barangay Malabanyas noong Pebrero, Airland Supermarket noong Marso, at ang insidente sa CP Building sa Santa Teresita nitong Linggo. JM De Jesus, CLTV News. Kinumpirma ng Department of Trade and Industry o DTI Pampanga na tumaas ng 25 centavos hanggang 1 peso and 50 centavos ang ilang pangunahing bilihin sa lalawigan dahil na rin sa inflation. May karagdagang detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Hindi bababa ng 25 sentimos hanggang 1 pesos and 50 centavos ang tinaas ng ilang pangunahing bilihin ngayong ikalawang linggo ng Mayo o ilang araw matapos magbigay ng hatol ang taong bayan sa susunod na lider ng bansa. Ayon kay Patrick Mendoza, Senior Trade Specialist ng DTI Pampanga, hindi lamang ang presyo ng prime commodities kundi pati na ang prime necessities tulad ng canned goods ang tumaas. So actually sir, doon sa mga nabanggit ninyong items, hindi lang po yung prime commodities yung nagkaroon ng pagtaas ng presyo. Halimbawa, ang nabanggit niyo is yung mga sardinas. Ang sardinas po kasi ay pasok doon sa tinatawag nating basic necessities. Yes, so halimbawa,
Sampulan natin itong 555 bonus pack na 155 grams. As of doon sa ating May 11, 2022 na SRP, ang presyo ngayon ay 17.25. Ang latest SRP po natin before itong May 11, 2022 ay 16.60. So ibig sabihin, ang itinaas ng bonus pack ay nasa 65 centavos. Ngayong May 11, SRP, Argentina, ito ay merong 21.25 na SRP. Samantalang noong January, ito ay 20.25 lang. Halos 2 piso naman ang tinaas ng presyo ng fortified powdered milk na 300 grams. Ang ilang branded na kape naman, tumaas din ng presyo. Merong 2 items na nagtaas ang presyo. Ito yung Nescafe Classic na 25 grams. Ang presyo niya ngayon ay 20.25. Samantalang way back January 2022, ang presyo nito ay 19.70. So ibig sabihin ito ay nagtaas ng 55 centavos. Ganito rin ang itinaas ng mga instant noodles na isa sa pamatid gutom ng maralitang Pilipino. Bawa itong Homey na 55 grams. Ngayong May, ito po ay 8 pesos and 10 centavos. Samantalang noong January, ito ay may presyong or SRP na 7.9 centavos. So ang itinaas nito, 20 centavos. Pati ang mga condiments gaya ng asin o iodized salt na 100 grams, 70 centavos ang itinaas. Ang dating 3 pesos and 75 centavos, ngayon ay 4 pesos and 50 centavos na. Gayon na rin ang patis, suka at toyo. Doon naman sa ating condiments, ito yung patis, yung suka, yung toyo. Halimbawa, yung dato puti na 350 ml. Ang presyo niya ngayon ay 24.75. Samantalang, noong January, ito ay mayroong presyong 24 pesos. So, ibig sabihin, nagtaas ang kanyang SRP ng 75 centavos. Sa hindi mapigil ang pagsipa ng presyo ng bilihin, payo ng DTI, maging health conscious at alamin ang mga alternatibong pamalit sa mga brand na tumaas ang presyo. Meron pa po tayong ibang substitute products. Halimbawa, kung ang ito sample lang po ito, halimbawa, ang baboy ngayon ay mahal. So, nung ako ay namalengke, ang kilo nito ay 340. Samantalang ang manok, ang kilo nito ay pumapalo sa 175. Ito ay as of noong linggo, ay Sabado na namalengke ako. So, instead of bibili ako ng baboy, pwede akong bumili ng manok or bumili ako ng isda or pwede akong bumili ng gulay. Ito yung tinatawag nating pag-substitute. Ayon sa DTI, tumaas din ang raw materials na ginagamit sa produksyon ng mga nasabing produkto. Sa report ng Philippine Statistics Authority, umakyat sa 6.1% ang inflation rate sa Central Luzon nitong Abril. Maituturing na nakaapekto sa cost of production ang hindi mapigilang inflation sa pagtaas ng presyo sa produktong petrolyo. Mula 1 ng Enero hanggang Mayo 12, umabot na sa 34 pesos and 50 centavos ang kabuang taas presyo sa kada litro ng diesel. 22 pesos naman sa gasolina, 29 pesos and 75 centavos naman sa presyo ng kerosene. Paolo G. Santos, CLTV News. Umaasa raw ang ilang business leaders sa Pampanga na mailalatag na ni presumptive President Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang mga plano para sa pagbangon ng ekonomiya sa lalong madaling panahon. Ang ilan sa kanila may pangamba sa posibleng epekto ng Marcos Jr. presidency sa ekonomiya, habang may nananawagan naman na bigyan ng pagkakataon ang susunod na administrasyon. Narito ang report. Nababahala raw si dating Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM President Rene Romero sa posibleng magiging pakitungo
ng mga foreign investor sa bansa ngayong tapos na ang halalan. Ito'y bagamat hindi pa opisyal na naipoproklama si presumptive President Ferdinand Marcos Jr. na may higit 31 million votes as of May 13 data ng COMELEC. Kung makikita ninyo, hindi pa napoproklama yung bagong administrasyon ngayon. Ang JP Morgan, yung mga foreign monitoring sa mga ng mga bansa, dinowngrade kaagad ang Pilipinas. From the point of view of the businessman, ninervyusin ka doon. Ayon kay Romero na siyang nagsisilbing private sector representative sa Regional Development Council ng Central Luzon, apektado ang lokal na ekonomiya sa mabagal na government spending. Isang normal na senaryo tuwing magkakaroon ng pagpapalit ng lideratura. Isang aspeto rin daw na dapat tingnan ang business confidence ng mga foreign at local investor. Kapag sila ang nanalo at hindi yun ang minimithi nila, normally magkakaroon ng alarm, not only to the sector, but to the public. Giit ni Romero, bukod sa pagluluklok ng mga mahusay na miyembro ng gabinete, mahalaga rin daw na mayroong maipresenta na financial policy ang susunod na administrasyon. Na makapili ang bagong administration na magagaling na kabinete, mga heads of government departments, no? Pero at the end of the day, ang pumipirma, kung ano man ang napag-usapan nila o kung anong polisiya ang dapat nilang implement, ang presidente pa rin. Kung makikita ninyo itong current administration, ang ganda ng mga proposal ng mga batas. Pagdating sa kanya, either hindi niya pipirmahan, hindi siya pabor, no? O kaya kung ginawa, ibibito. So, at the end of the day, nasa leader pa rin, nasa presidente pa rin. Samantala, para kay Marco Hison, isa sa mga direktor ng PAMCHAM, oras na para mag-move on ang mga kapwa niya negosyante dahil tapos na ang halalan. You know what? It really depends on the perception of each and every individual. For me, no, whoever wins, so now we have the new president. He may not be the candidate you have voted, but at the end of the day, we have to submit. So it cannot be yung gusto ko yun ang uupo. No. Bagamat nasa estado pa umano ng wait and see ang mga negosyante, hiling lang niya sa mauupong administrasyon ay huwag maantala ang countryside development at ang Build project na malaking bagay sa pagpapasigla ng lokal na ekonomiya. Nakita naman umano ito sa 8.3% na economic growth ng bansa dahil hindi naantala ang government infrastructure project. Maybe they have a brighter plans for the economy of the Philippines. So that's how we have to take it. Something that the previous or rather the current administration, they just have to continue the build projects, which will stimulate our economic growth. Samantala, sa report ng NEDA, isa sa pangunahing driver ng economic growth sa unang quarter ng taon ay ang pagluluwag ng quarantine restrictions. Dito na itala ang 4.9 trillion pesos gross domestic product o GDP. Bukod sa construction spending, main driver sa economic activity ang household spending na bunsod umano ng kakatapos lamang na election season sa bansa. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Local transmission ng Omicron subvariant BA.2.12.1 hindi pa naitatala sa bansa ayon sa eksperto. Higit 170,000 pesos na halaga ng iligal na droga nasamsam sa dalawang drug den sa Pampanga at Zambales. At aumento sa minimum wage sa Central Luzon posibleng ipatupad sa darating na Hunyo. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, hindi pa raw naitatala ang local transmission ng higit na nakahawang Omicron subvariant sa bansa. Ayon po yan sa infectious disease expert na si Dr. Edsel Saldana. Sa kabila nito, mas mainam pa rin umanong isipin na mayroon ng transmission upang iba yung pag-iingat ang gawin ng ating mga kababayan. Narito ang report. Sa kabila ng mga malalaking pagtitipon bunga ng election-related activities sa bansa, maraming lugar sa Pilipinas ang mananatili sa Alert Level 1. Kabilang na ang 7 lalawigan ng Central Luzon o ang Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga at Zambales. Matatanda ang sinabi ng mga eksperto na posibleng pagbulan ito ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 lalo pat nakapasok na sa bansa ang Omicron subvariant BA2.12.1. Ayon sa infectious disease expert na si Dr. Edsel Salvana, wala pa raw indikasyon ng local transmission ng naturang variant sa bansa. Inihayag ito ni Salvana nitong Lunes sa Laging Handa briefing. Sa ngayon, walang indication po yan, Yusek Rocky. Kasi, I mean, it's possible, lalo na sa pagkakahawa ng mga, ang bilis manghawa kasi ng Omicron. But usually kasi para masabi namin na meron talagang local transmission, lalong-lalo na yung tinatawag na sustained local transmission, tinitingnan natin yung transmission chains niyan at makikita natin kung matitrace pa natin. Gayunpaman, mas ligtas kung pagpapalagay na meron ito sa komunidad. But it's always safer to assume na nandyan na yan, kaya kinakailangan po patuloy yung pag-ingat natin. Na-detect ang BA2.12.1 sa Metro Manila at sa Palawan ayon sa Department of Health o DOH. Sa kasalukuyan, nasa 79 na probinsya, highly urbanized cities, independent component cities at 116 na iba pang syudad at bayan ang nasa Alert Level 1. Angelica Cara, CLTV News. Aabot sa mahigit 170,000 pesos na halaga ng iligal na droga ang nasamsam ng mga otoridad sa dalawang magkahiwalay na operasyon nitong weekend. 8 katao naman ang naaresto matapos matsyempuhan sa dalawang drug den. May ulat si Angelica Cara. 8 katao ang nasa kote ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Gitnang Luzon sa dalawang drug operations itong May 13 Biyernes at May 15 araw ng Linggo. 4 na katao ang nahuli matapos matunto ng isang drug den sa Mabalacat City. 6 na transparent sachets na naglalaman ng nasa 12 gramo ng shabu na may street value na mahigit 82,000 pesos ang nasamsam mula sa operasyon. Arestado rin ang 4 na katao na kinilalang sina Edgar Dizon, 45 years old, Melchor Dizon, 46 years old, Joyce Lingad, 36 years old at Joseph Cruz, 39 years old, na pawang mga residente ng Aquino Village, Barangay Mabigan ng nasabing syudad. Maliban sa droga, nakumpiska rin ang iba't ibang drug paraphernalia at ang buy-bust money mula sa suspects. Samantala, isang makeshift drug den pa ang nadiskubre ng mga otoridad sa Subic, Zambales nitong Linggo. Sa pangunguna ng anti-narcotic operatives ng PDEA Zambales, ikinasahang operasyon sa Purok 6B Barangay Calapakwan sa nasabing bayan. 4 na katao rin ang nahuli sa entrapment operation kung saan nakumpiska ang 4 na heat-sealed transparent plastic na naglalaman ng 13 gramo ng hinihinalang shabu. Nagkakahalaga raw ito ng 89,700 pesos. Natagpuan din sa drug den ang iba't ibang drug paraphernalia at ang marked money na ginamit ng poster buyer. Kinalala ang 4 na suspect na sina Hajiraya Ibn Hali, 48 years old at residente ng naturang lugar. Siya rin ang tinukoy na drug den maintainer at nasa target list ng otoridad. Kasama rin sa nahuli si Sheila Gato, 33 anyos, na residente ng 12th Street, New Calalake, Olongapo City. Arestado rin ng 33 anyos na si Rita Garcia at Rocky Arpilieda, 35 taong gulang, pawang mga residente ng Upper Calaklan, Olongapo City. Kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isinampa laban sa 8 suspect mula sa 2 drug operation. Angelica Cara, CLTV News. Inaasahan daw ang final deliberation sa petisyon ng 4 na labor groups kaugnay ng dagdag sahod
para sa mga minimum wage earners sa Central Luzon bago matapos ang buwan ng Mayo. Hindi naman matiyak ng Regional Wage Board ang katuparan sa panawagan ng mga manggagawa na higit 300 pesos na increase sa kasalukuyang 420 pesos minimum wage sa rehiyon. Sa kabila nito, tiyak naman daw na magkakaroon ng aumento sa sahod dahil na rin sa nararanasang inflation o ang pagtaas ng presyo ng iba't ibang produkto. May report si Paulo G. Santos. Kasabay ng dagdag na 33 pesos sa mga minimum wage earners sa National Capital Region o NCR at 55 pesos hanggang 110 pesos sa Western Visayas, may aasahan din umanong aumento sa sahod ang mga minimum wage earners sa gitnang Luzon. Ito ang tiniyak ni Regional Wage Board Chairperson at Department of Labor and Employment Region 3 Director Geraldine Panlilio. Hearings actually nakatapos na tayo sa 7 provinces. So yung pinakahuli natin was on May 12, no? Ginawa natin yan sa Nueva Ecija. So lahat ng mga provinces, nagkaroon tayo ng mga consultation, public hearings at itong coming May 30, yun na yung aming wage deliberation. So ibig sabihin, yung lahat ng mga miyembro ng wage board na kinabibilangan ng 2 representatives from labor, 2 representatives from management, tapos ang mga regional directors ng NEDA at ng DTI bilang mga vice chairpersons at ako bilang chairperson ang magkakaroon ng deliberation ngayon base sa mga nakalap namin ng mga datos. Bagamat pare-pareho raw ang ginamit na economic indicators, nagkakaiba naman daw sa datos kaya wala rin katiyakan si Pandillo kung kagaya o malapit sa naaprobahang increase sa Metro Manila at Western Visayas ang ipatutupad sa Central Luzon. 33 pesos for NCR, 55 pesos to 110 sa Western Visayas, no? Hindi kasi pare-pareho ang mga datos, no, na ginagamit natin. Pare-pareho in terms of tinitingnan natin yung socio-economic indicators, purchasing power of the peso, tapos yung inflation, erosion of the peso, lahat ng mga, tapos tinitingnan din natin yung price movement, tinitingnan din natin yung poverty threshold. Kailan ba natin masasabi na poor ang isang tao? Ilan ba yung family size? Let's say in Metro Manila kasi, ang family size is only 3.8, no? Yung dati kasi, a family of 5, usually yung ginagamit, no? Ngayon kasi, sa Central Luzon, 4.1 na lang ang family size. Paglilinaw ng labor official, hindi across the board ang inaasahang aumento sa sahod sa rehiyon. Ang petisyon lamang daw na dagdag na 330 pesos o iakyat sa 750 pesos na daily minimum wage ang kasalukuyang dinidinig ng kanilang tanggapan. Kung across the board yon, kahit mataas na sa 420, mababayaran ka pa rin. Kahit nagsusweldo ka ng 3,000 a day, across the board, mabibigay pa rin sa iyo yung karagdagang wage increase. Ngunit, hindi naman po across the board ang wage increase, no, na ibibigay kung magkakaroon man this coming June after the wage deliberation on May 30. Ito po ay sa minimum wage lamang. Ang gagawin po natin is adjustment on the minimum wage po. Main petitioner sa 750 pesos minimum wage increase ang grupong Solidarity of Unions in the Philippines for Empowerment and Reform o SUPER. Sumunod din umano dito ang TUCP o Trade Union of Congress of the Philippines at ang Association of Minimum Wage Earners in Bulacan. Magiging bukas naman umano sa publiko ang aktwal na deliberasyon at inaasahang sa unang linggo ng buwan ng Hunyo naman umano ang implementasyon ng aumento sa mga manggagawa sa Central Luzon. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Pinakabata alkalde sa Pampanga, manunungkulan sa Masantos sa edad na 21. At kilalanin si Mayor-elect Tonton Bustos ng Masantos, Pampanga. At halos 200 bagong tauhan ng PRO3 na numpa sa katungkulan.
Manatiling nakatutok at magbabalik. CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Handa na raw manilbihan sa kanyang mga kabalen sa bayan ng Masantol ang pinakabatang alkalde na nihalal sa Pampanga sa katatapos lamang na eleksyon. Sa edad na 21, tinalo po ni Tonton Bustos ang kapatid ni incumbent Mayor Danilo Ginto na si Aguinaldo Ginto ng higit 1,000 boto. Ang sikreto umano niya sa pagkapanalo ang modernong pangangampanya na ala flip-top, isang rap battle na kinahihiligan ng mga kabataan. Kilalanin po natin siya sa ulat ni Paulo G. Santos. Mistulang variety show ang mga political rally ni Masantol, Pampanga Mayor-elect Tonton Bustos noong panahon ng kampanya. Hit na hit sa kanyang mga followers ang rendition ng Kamikaze na Doobie-Doo, kung saan ibinase ang kanyang campaign jingle. Bukod sa kumakabog ng mga speaker, agaw pansin din ang mga LED screen na animoy nasa konsyerto ang mga dumadalong taga-suporta at kababayan. At ang kanyang estilo sa entablado, ala flip-top battle ang dating. Palsendan ko po, ing madinan pa may katagon. Ining naldong ini, ining proclamation rallying ini kasi balo ko. Akarungot ko na po rin tunel, lulugod kimbalentamo at igay buwita. At igayo, megbasya kayo, Team Bustos tamungan! 21 anyos lamang si Masantol Mayor-elect Tonton Bustos na tumalo sa senior citizen na si Aguinaldo Ginto na kapatid naman ni incumbent Mayor Danilo Ginto. Nakakuha ng higit 17,000 votes ang binata kumpara sa kalaban nito na may higit 16,000 votes. Sa panayam ng CLTV News sa bagong halal na alkalde, sinabi nito na hindi hadlang ang kanyang edad para makapanilbihan sa kanyang mga kababayan. Unang-una po sa mga functions and roles bilang local chief executive o alkalde ng isang bayan. Lahat naman po ito nakasaad na sa local government code at yun po ay natin binasa, kinabisado, isinapuso at ang nakasaad naman sa local government code, yun po ang implement natin, yun ang gagawin natin. Ngayon sa mga critics po, sa mga hindi po gaano naniniwala sa kakayahan ng mga kabataan, hindi po natin maaalis yun. Dahil kumbaga tayo po pumapasok sa bagong era na kung saan ang mga kabataan naman ang tumatayo, naninindigan. Makikita umano sa portfolio ng binata na siya'y nag-aral ng economics sa De La Salle University at aktibo raw siya sa civil society group na nagbibigay ng tulong sa mga komunidad. Pinuno rin siya ng Patrol Youth, isang grupo na nasa ilalim ng Patrol Party List na pinangungunahan ng kanyang ama na si Representative George Bustos. Noong March of 2020, noong kasagsagan po ng pandemya, we founded, and tayo po ang chairperson hanggang sa ngayon, ng Patrol Youth, isa pong youth arm or youth sector ng Patrol Party List na kung saan kasama ating mga kabataan, mga youth volunteers na nagbibigay ng serbisyo sa publiko. Volunteer lang po para makatulong through donation drives. Ayon kay Bustos, hindi magiging mahirap para sa katulad niyang newbie sa politika na patakbuhin ng gobyerno.
Handa naman anya siyang makinig at marunong itong makitungo kahit na hindi nito kaalyado ang mauupong vice alkalde na si outgoing Mayor Danilo Ginto. Sa atin naman, sa pamamahala natin, hindi naka-base sa kahit anong kulay at walang bahid ng politika yung servisyo natin. Oo, napataon na nasuportahan niyo po yung kabilang team or nasuportahan niyo po yung kabilang grupo na aming naging worthy opponent dito sa halalan 2022. Pero hanggang May 9 na lang po yun. Ang mga programang ginagawa very inclusive para sa lahat. Yun po ang sa atin. Hindi pa nabanggit ni Bustos kung sino-sino ang magiging bahagi ng kanyang transition team. Ngunit tiniyak nito na isa raw sa kanyang uunahin ay ang livelihood programs para sa kanyang mga kabalin. Paulo G. Santos, CMTV News. At kaugnay po na balitang yan, makakasama po natin ngayon live via Zoom ang binigyang mandato ng ating mga kabalen sa bayan po ng Masantol, Pampanga upang kanilang maging mayor sa susunod na taon or June this year. Wala po iba kundi si Mayor-elect Tonton Torres. Mayor, magandang gabi po sa inyo at welcome po sa CLTV News. Magandang gabi po, Ma'am Jennifer. Salamat po dito po sa pagkakataon na kung po ma-interview niyo po sa CLTV 30. Before anything else, congratulations po sa inyong tagumpay. Siya po ang pinakabatang alkalde na mauupo sa pwesto dyan sa Masantol. Well, for Pampanga. Kumusta po kayo? Medyo alam ho natin, hindi biro yung pinagdaanan ninyo during the campaign. At nung mismong araw ng eleksyon, I'm sure kayo ay nagpuyat para bantayan yung resulta. Ilang araw po makalipas ang araw ng halalan. Kumusta po kayo? Nakapagpahinga na po ba? Actually po, na-proclaim po tayo noong May 10. Then we decided na bumalik po sa family, magdasal lang sama-sama para magpasalamat. Pero May 11, araw-araw po tayo bumalik at tumakad ulit dahil marami pong imbitasyon. Tayo po ay naging ninong. Kahapon po nakipag-pesta po tayo sa dalawang barangay, both sa left bank and sa right bank. Kung kaya't wala pong nagbago. Ganun pa rin po. Pag na-invite po tayo, pupunta po tayo. Alright. Mayor, kanina dun sa storya ng ating reporter na si Paulo G. Santos, sinabi mo na although you're only 21 years old at ito yung unang pagkakataon na ikaw ay humabol at the luck is there, no? Ikaw ay nanalo at nabanggit mo nga na talagang kinabisado, isinapuso mo yung local government code, no? Ibig bang sabihin nito talagang pinaghandaan mo itong araw na ito na ikaw ay tatakbo para manungkulan at magservisyo sa iyong mga kababayan sa Masantol? Opo, syempre naman dahil kumbaga hindi po tayo papasok sa isang gera na wala po tayong dalang armas, wala tayong dalang bala. Kung kaya't minabuti po natin na kasama po sa ating preparation, kasama po sa paghahanda, nakabisaduhin po ang local government code. Dahil ito po ang pinaka-manual natin, lahat po stipulated doon, nakasaad doon kung anong function and role ng alkalde, ng vice mayor, sa mga councilors. Kailangan po kasi natin may knowledge tayo dito para ang maging implementation ng mga plans and programs natin ay maging smooth. Ano ba ang advantage, no? Ano ba ang magagawa ng isang 21-year-old, no? Hindi biro yung obligasyon, ano? Iyan ang pinakamataas na katungkulan sa bayan ng Masantol. Ano bang magagawa ng isang 21-year-old para matulungan ang iyong mga kababayan? First off po, lagi ko pong sinasabi kapag natatanong po ako na 21 ka lang, ano bang advantage ng mga kabataan? Ang lagi ko pong sinasabi, very idealistic, punong-puno ng energy, hindi na mapagod. And I bring with me po yung dynamic spirit in local governance, a new brand of local governance anchored in ideals and principles. Pero ang puso po ng lahat ng ating pinagalaban ay ang taong bayan. Yun naman po ang pinaka-bottom line purpose natin, ang ma-serve ang pangangailangan ng ating mga kababayan. Bago nating pag-usapan yung iyong platforms, ang iyong mga plano, kasi yan inaabangan talaga, lalo na sa first 100 days mo sa iyong pagpupo
Ibahagi mo lang sa amin, Mayor, yung mga challenges na pinagdaanan mo during the campaign. Nakakatuwa, no? Yung strategy. Ano bang tawag doon sa ginawa mo? Flip-flop ba yun? Na patok sa mga kabataan. Ano? Ito ba ay talagang sinadya mo para makuha yung puso ng mga kabataang botante din? Actually po, wala po talaga tayong naging strategy or wala tayong naging plan. At nung na-brand po na parang flip-top ang ating style of campaign, natuwa naman po ako dahil yung po yung patok sa mga kabataan, sa mga millennial, ganun po kasing approach eh. Pero yung alam po natin, nakafocus po tayo sa traditional na campaign. Nagbahay-bahay po tayo, nag-house to house. Actually, meron pong 6 na barangay dito po sa bayan sa Masantol na kung saan sa termino ng mga Kapampangan, kanatba. Kailangan pa po naming magbangka para po makarating doon. At pati po doon tayo, nagbahay-bahay pa rin. Manaldawa, nagpipilapil kahit dinigang araw para lang maabot at makumusta at makapagkonsulta sa ating mga kababayan. Doon po tayo nag-focus at nakita naman po natin yung mainit na pagsalubong ng ating mga kababayan. At pagdating po ng araw ng eleksyon, tayo po ay masaya dahil nalibot po natin, nakumusta po natin lahat ng ating kababayan. Doon po tayo nag-focus. So, ibig sabihin, mas marami kang natutunan during the campaign kasi nga, nabanggit mo, Mayor, no? Bukod sa pagpapakilala sa iyong sarili, nagsilbi din itong pagkakataon upang makonsulta mo, no? Yung mga pangangailangan ng iyong kababayan. Ano yung mga natutunan mo? Ano yung mga narinig mo mismo, no? Mula sa iyong mga kababayan na tingin mo talagang bibigyan mo ng pansin at magagamit mo kapag ikaw ay naupo na bilang alkalde ng Masantol? Sa ating po mga naging house to house, dahil we hold a pocket meeting, mga maliliit na consultation group lang, para habang nagpapahinga nakikipagkwentuhan sa ating mga kababayan na pinupuntahan sa mga stakeholders natin, nakita po natin yung daing nila, yung mga scholarship sa mga mag-aaral, yung educational assistance, then yung medical assistance po sa mga may sakit. Then may mga lumalapit po sa akin, pag minsan kumari ko pa sa kasal, sa binyag, o sa kumpil, pare, sabihin sa akin, pare, gusto ko sanang ma-income yung pamilya namin. Sana pag ikaw ang sinwerte, ikaw ang pinalad, magkaroon kami ng opportunity na magtayo ng negosyo, o kaya magkaroon ng trabaho. Kaya doon po nakatuon, yun po ang ating isa po yun sa ating main advocacy. Dalawa po kasi ito, public safety at saka economic growth. Under the umbrella of economic growth, nandun pong education, health, and livelihood. Doon po ang foundation ng ating advocacies. Ano ang iyong specific programs in terms of livelihood? Ano? Ito, alam naman natin, itong matinding naging epekto talaga ng pandemya. Marami sa ating mga kababayan ang nawalan ng trabaho. No? Ano yung mga specific na programa na ipatutupad mo lalo na sa iyong mga unang araw, no, sa pagpupo sa pwesto? Tayo po yung mag-provide ng mga seminars and we would also allocate sa budget natin yung makapagbigay tayo ng pangkapital sa ating mga kababayan para naman makapag-umpisa sila. Gusto po ko sa ating tutukan or bigyan ng pansin ang mga MSMEs, ang mga micro, small and medium enterprises. Konting details lang po, dito po sa mga micro enterprises, yung mga nagbabalot, yung mga nag-fishball, gusto po kasi natin empowered sila. So, kung mabibigyan po sila ng pangkapital to start, malaking bagay po yun. Sa mga small enterprises naman, sa mga sari-sari stores, ito po, kapag nabigyan ng pangkapital, alam natin, malaking bagay, hindi lang po sa kanila, sa pamilyang tulungan natin, kung hindi income din po ito sa bayan natin. At of course, sa mga medium enterprises, yung mga may groceries, yung mga may gasoline stations, ito po, isa po sila sa mga magiging source of income, hindi lang po rin ng mga owners, kundi ng ating munisipyo. Doon po, nag-iikot, pag kasi meron ng negosyo, din makakapag-stimulate ng employment, magkakaroon ng buying power, tataas ang demand, tuloy-tuloy na po, kumbaga, domino effect Kaya we are capitalizing dito po sa MSMEs. Okay. Bago ko po kayo hinga ng huling mensahe, kukumustahin ko na rin yung transition period na ginagawa. Kumusta po ang relationship nyo with the current mayor, si
Mayor Danilo Ginto. So far, kumusta naman po yung transition na isinasagawa? Kung meron man, nagsisimula na ba, Mayor? Actually, very timely po ng question ninyo. Just a while ago, before this interview po, I signed, sumulat po kasi tayo sa ating incumbent mayor to have a smooth transition. Of course, we have pool of lawyers, accountants, engineers, just to ensure na during this transition period, smooth po ang magiging process para hindi po masacrifice yung level of service ng local government sa ating mga kababayan. At siyempre, we would wait for their response and feedback, and we would proceed na po sa transition. Alright, at ang huli na lamang po, mensahe po ninyo sa inyong mga kababayan at sa mga taong sumuporta at nagtrabaho kasama ninyo para po sa inyong panalo. Go ahead, Mayor. Siyempre po, una po sa lahat, nagpapasalamat po tayo sa buong may kapal dahil binigyan po tayo ng inspirasyon, ng lakas ng loob, ng lakas ng pangangatawan para masadsad po, matuloy, matapos ating kampanya. Nagpapasalamat po ako sa mga kapwa kong kabataan na kasama kong lumaban, tumayo, nanindigan para sa mga advokasiyang para naman sa ating bayan. Siyempre, nagpapasalamat din po ko sa aming mga magulang, sa mga nakatatanda po sa amin, sa pagsuporta at paniniwala sa mga kabataan katulad ko po na siyang tatayo para sa pagunlad ng ating bayan at sa mga supporters po natin. Sana po tama na po sa alitan, sa bangayan sa social media. Umpisahan na po natin ang unity, ang healing. Total tapos na po ang kampanya, tapos na po ang eleksyon. Misasan may itong tamo po, may kakalugod. Balo ko naman, yung miral kaya katamo, yung lugod, at yung pamagsuporta kay bawat may itong kaya katamo. Alright, maraming salamat po sa inyo, sir, at once again, congratulations po. Ma'am Jennifer, maraming salamat din po at sa lahat po ng bumubuo ng CLTV 36. Thank you po. You're welcome, sir. Jose Antonio Bustos, Mayor-elect po sa bayan ng Masantol. Tumuho po tayo sa ibang balita. Nanumpa sa tungkulin ang 175 recruits sa Police Regional Office 3 Parade Grounds, Campo Libas, City of San Fernando, Pampanga, Lunes, May 16. Ito po ay pinasiwaan ni PRO3 Regional Director of Police, Brigadier General Matthew Bakay, kasunod ng kanilang presentasyon na pinangunahan ni Police Colonel Joyce Patrick Sanganan, Hepe ng Regional Personnel and Records Management Decision. Napili mga bagong tauhan ng pulisya matapos ang mahigpit na proseso ng pagsusuri na ginawa ng Regional Screening Committee on Recruitment. Pagkatapos ng kanilang oath-taking ceremony, ang mga bagong recruit ay sasailalim pa sa isang taong training sa Regional Training School 3 sa Magalang, Pampanga. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Samantala, isang linggo matapos ang national and local elections, wala naman daw naitatalang paglubo ng COVID-19 cases ang Department of Health sa Central Luzon. Sa kabila nito, nagpaalala pa rin ang ahensya sa publiko na mahigpit na sumunod sa health and safety protocols ang magpa-booster shot o magpa-booster shot upang magkaroon ng karagdagang proteksyon kontra COVID-19. May karagdagang detalye si JM De Jesus. Matatanda ang pinangangambahan ng ilang eksperto ang posibleng pagtaas ng bilang ng kaso ng COVID-19 matapos ang halalan. Sa panahon kasi ng kampanya, samot-sarang in-person event ang idinaos gaya ng mga political rallies at house-to-house sa pangangampanya. Sa mismong araw ng botohan naman noong May 9, dinagsa mga paaralan na nagsilbing polling centers para sa 2022 national local elections. Kung ang datos sa Central Luzon ang titignan, wala pa umunong naitatalang pagtaas ng bilang ng kaso ang Department of Health isang linggo matapos ang halalan. Magandang balita po, ang kaso po natin ng COVID dito po sa Central Luzon, as of today, ang 1 week cases natin ay nasa 108 cases. Mas bumaba po ito kumpara nung naka-report ng last week at 136 cases po. Paliwanag naman na DOH Region 3 Director Dr. Corazon Flores, hindi pa eksakto ang kanilang bilang ng mga kaso dahil hinihintay pa ang 2 linggong incubation period upang maobserbahan at masabing nagpositibo nga sa COVID-19 ang isang individual matapos ng eleksyon. Kung sinunod naman umano ang minimum health and safety protocols ay mababa ang tsansa
na magka-surge sa ating rehiyon. Malaki rin daw ang naging parte ng bakuna upang hindi gaanong kumalat pa ang virus, ngunit aminado ang kagawaran na mababa pa din ang bilang ng mga nagpapa-booster shot o third dose. Kailangan po natin kasi po syempre bumababa po yung tinatawag na immunity po natin, lalo na yung mga senior natin, yung mga adult natin, ay encourage po na magpa-booster po tayo. Ako po, nagpa-booster na po ako kasi po kinakailangan syempre lumalabas, nakikisalamuha po tayo. Nabanggit din ni Flores na wala pa namang naitatalang kaso ng Omicron BA.2.12 variant sa Central Luzon. Yung pong bakuna natin, magbibigay po ng proteksyon laban po sa COVID variant at maganda pong balita, wala naman po tayo na ibalita pa dito sa rehiyon natin pero alam po natin na yung pong ibang rehiyon may naibalita na po. Nagbabantay po ang ating surveillance. Kaya po mga lolo, lola, magpa-booster dose po tayo, yung mga immunocompromised natin, yung pang ibang adult na hindi nababakunahan, please po. And of course, mga parents, para po sa mga anak nyo, pabakunahan po natin yung ating children. Samantala, batay sa national data ng DOH, nasa 2,908 ang bilang ng aktibong kaso sa buong bansa as of May 15, mas mababa sa 3,638 cases noong nakaraang linggo. JM De Jesus, CLTV News. At yan ang mga balita ang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.